Good morning mga guys. Atong i-check ang tanom be. Ako ni siyang ilisan ngayon. Dami na. Tumubo sila pero mag-change ako ng tanim ngayon guys. Itong kamatis Ay, tagal-tagal na rin to. Dito yan sa CR natin dalhin. Nauga-uga na gid siya. Tote TV. Ano yan? Sinilipiyuhan daan. Kaya palitan ko siya ng bagong pananim. Ano kaya magandang itanim ngayon? Para may guide tayo dito sa buhi sana niyo. Bilang ilisan ako ni sila karon tanan. Diyan na sa kong bahol diha. Wa na nalim. Na kalimutan kong isarado. Inisan ko muna ito ngayon ang mga kuan, itong mga pot. Para magpalit ako ng bagong pananim. Ito ang aking lababo guys. Trapuhan natin kay mga alikabok na yun dyan. Lamat-lamat sa mga kuwan ba. Lamat sa abog-abog sa dagat. Trapo ta dito sa porthole kasi dito yung ano ko Diyan lang muna yan. Nasa natin to para wala sa ayos. Punasan natin para may bago tayong pananim mamaya. Plano ko sana itanim subukan ko magtanim ng sibuyas tsaka ahos. Hindi lang masyado ba, ano mo taas siya ba, hindi masyado mo taas ang mga dahon kasi ang kamatis tumataas muhaba siya Yan ang mga porthole ni Parikoy. Yan. Ay, tawag na. Yung tubig ko. Ito tubig to Pang-spray ko to Alihan ko muna to ng papel bago ilagay. Pero okay naman wala. Pero lagyan ko na lang para sure. Yan, papel dyan. Yan. Silupin na lang ilagay ko guys. Itong black na silupin. Sure to na ako. Kahit pa paano hindi magkuhan sa basa. So yan. Diyan mo yung mga pot. Okay, linisan muna natin to. Tsaka matapon ko na tong mga luma ko na tanim. Ibutin na natin. Ito nawala ang kamatis to Ano na amoy hagunoy.
Kamatis din. Eh. Linisan ko lang mamaya yung sahig para plastada talaga. Bagong tanim. Yan. Maobserbahan natin kung ilang araw tubo itong mga pananim ko dito. Ibutin na natin, guys. Hala, di maibot. Naibot pala. Grabe ka solid. Solid og lawas. Garay. Gahi ay. Oh, haba na oh. Sana tubo ang kuwan ba? May kuwan po. Dito naman to on board. Kaya safe pa rin siya. Habang sakay ka ng barko, yung tanim ka bang wala sa ano yan. Yan lang muna sa gilid. Next, ito. Grabe. Dyan na yan mga tinitin dyan. Para hindi magkuha ng tubig. Kasi ito, ibutin ko na rin to. Dami na sana to. Shout out to TTV. Dyan lang yan. Sorry mga guys. Oh, na pa bulak na ba oh? Oh, sige lang, gulang naman guni. Taod-taod na kasi ito eh. Sisahin lang. Nabuhay talaga sila oh. Muna di ba nagko kay daghan kay kung nabutang ani sa una. Yung alisog ipsagda na nako. Mo sa ni dako sili man siguro gyapon eh. Sili din to eh. Yung mga ugat-ugat pa na iwan. Siyempre kailangan baguhin si bagong kontrata. Kaya yan, tubo din yan. Yung mga maiwan dyan, magiging fertilizer yan siya. Ganda ng lupa kasi sa mga kwanto eh. Yung binibili to ni kapitan ng gulay-gulay namin, panglagay sa steak, sabado. Kayo-kayin lang natin para mag-ano siya. Lagyan natin yan ng ahos sa next vlog natin. Ito na naman, ito pinakamalaki. Hindi pa pala. Ibutin ko na rin to. Laki din yun oh. Mubo talaga to, 3 piraso to eh. Laki oh, bubo. Kaso dito winter ngayon. Kung sa labas to, wala na, dates na to siya. Pero pawala ng winter, balik na summer. Kaya tayo ay magtanim na. Grabing ugat eh. Dami ugat to. Tubo talaga siya eh. Sayang ang lupa, tilukin ko lang yung lupa kaya sayang, tapon ko naman to sila eh. Sige, mix muna natin. Ganyan lang. Yan mga gardening on board dyan. Ready na yan para sa susunod na kabanata. Ito. Isa lang to eh. Gahi gyapon no, solid gyapon lawas oh. Naibot ra siya. Tilukin natin ng lupa kay sayang. Sorry mga pananim, naibot na kayo pero kailangan talaga magtanim ng bago. Ito yung pang ano niya para ang tubig hindi magkakuan.
sa diyan na yan. Panglas si kamatis laghi ay wala ang gahi agad kapunuan bali na no. Tilukin natin ang lupa para sa susunod na mga tanim dito. Comment naman kayo dyan guys, comment. Sana manood lang kayo, huwag na mag-comment, kayo na bahala dyan. Plano ko lang dito itanim is sibuyas saka ahos. Yung magiging fertilizer na yan siya. Walang ano to, organic talaga to, tubig-tubig lang to sa akin, walang ano yan. Walang mga fertilizer dyan. Ayan, so meron akong 1, 2, 3, 5 pot para sa tanim ko. So mag-update lang ako guys sa sunod na video. Maglagay ako ng pananim dito. So sa ngayon manghinaw sa ako. Okay. Wala, mahuma na to siya. Sabi mahuma na to siya. Limpiyuhan sana ako ang akong CR. Kaya naghang pagtanong. See you sa next video para sa maglagay ako ng tanim. Bye! Ay, watch out there, watch out. Ang bike tayo, parikoy. Salamat sa panonood sa aking mga video na mga meron sa ayos at sa meron din wala sa ayos. Thank you. God bless us all.